Happy Friday! Nalusaw na po yung low pressure area na ating minomonitor po dito sa Misilangan ng Mindanao at makakaranas na ng generally fair weather conditions ang malaking bahagi po ng Mindanao. Samantala, meron pa rin tayong dalawang weather systems na siya nagpapaulan sa ngayon. Yung shear line o yung linya kung saan nagtatagpo ang mainit na hangin from the Pacific Ocean at ang malamig na northeast monsoon. And speaking of northeast monsoon, makakaranas pa rin po ng malamig na panahon at may hinang ulan ang natitirang bahagi po ng Luzon. At kapansin-pansin din kapag meron tayong malakas na bugso ng amihan, mahangin din ang panahon. Sa ngayon po, wala na tayong minomonitor po na low pressure area at wala rin tayong inaasahang bagyo hanggang weekend and even until the end of January. At aasahan pa rin natin yung mga cloud clusters dito po sa may silangan ng Mindanao na possible naman na maging low pressure area in the coming days. Ngayong araw po, dahil dun sa shear line, asahan po ang mataas na tsansa ng mga pag-uulan dito sa lalawigan ng Palawan, as well as Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, at lalawigan din ng Romblon. Asahan po ngayong araw mga light to moderate with at times heavy rain. So pinag-iingat pa rin natin ang ating mga kababayan sa posibleng mga pagbaha or landslides. In other areas of Eastern Luzon, meron naman tayong epekto ng amihan, makulimlim na panahon pa rin at sasamahan ng mga light to moderate rains ang mga probinsya ng Oriental Mindoro, Romblon, Marinduque, Quezon, Aurora, all the way dito sa may Cagayan Valley pa rin at dito sa may eastern coast or eastern parts of Cordillera Administrative Region. In other areas of Luzon, kabilang na dyan ang Metro Manila at natitirang bahagi ng Calabarzon, throughout the day po, asahan ng maulap na kalangitan at meron din po tsansa ng mga pag-uulan, may hinang pag-ulan sa tanghali at sa hapon. Habang sa natitirang bahagi ng Central Luzon, rest of Cordillera at buong Ilocos Region, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan sa susunod na 24 oras at sasamahan lamang ng mga pulo-pulo o mga saglit na mga pag-ambon. For Metro Manila, temperatures from 22 to 30 degrees Celsius. Sa Baguio naman, 14 to 23 degrees. And in other areas, may kalamigan pa rin ang panahon. Sa ating mga kababayan sa Visayas, pinaka-apektado po ng shear line ang mga lalawigan ng Aklan and Capiz at ang buong Eastern Visayas pa rin po. Asahan pa rin ang cloudy skies na sasamahan ng kalat-kalat ang mga pag-ulan and thunderstorms. So hindi na po ito katulad kahapon, pero pinag-iingat pa rin natin ang ating mga kababayan sa mga posibleng pagbaha o pagguho ng lupa. In other areas of Visayas, particularly ang central portion, ganyan din ang natitirang bahagi ng Western Visayas, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan, nasasamahan lamang ng mga pulu-pulong pag-ulan or localized thunderstorms, walang kinalaman sa low pressure area, lalo na po sa natitirang bahagi ng Panay Island. Sa malaking bahagi po ng Mindanao, makakaranas na ng fair weather conditions or magiging maaraw na sa maraming lugar umaga hanggang tanghali, with the exception of the Nagat Islands and Surigao provinces. Magiging maulap pa rin po. Pero aasahan na lamang yung mga pulu-pulong pag-ulan o yung mga localized thunderstorms na nagtatagal lamang po ng 2 hanggang 3 oras at madalas pagsapit po ng hapon yung mga localized thunderstorms dito sa may Zamboanga Peninsula, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Lanao del Sur at yung Maguindanao provinces. For Metro Cebu, temperatures from 25 to 30 degrees Celsius at maging din sa may Davao,